Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pelik. Taong 1989, Borongan, Samar. Noong mga panahong ito, mag-iisang buwan pa lamang sa Borongan itong si Pelik. Kaya siya nakatira doon dahil isinama siya ng nanay niya para meron itong katuwang sa buhay habang ito ay nagtatrabaho bilang katulong sa pamilyang nag-imbita sa kanila roon. Ayon sa kanya, malayo sa Borongan ang lugar nila, kaya malabo na makauwi sila linggo-linggo. Di naman sila noon ganong nababahala dahil kahit papaano alam nilang responsable ang kanilang padre de pamilya. Dagdag pa niya na, kaya yun hindi sumama sa kanila ay dahil sa mga trabaho nitong ina at tupag. At sa kanilang magkakapatid, siya lang ang hindi nag-aaral, kaya siya lang din ang naisip nitong isama. Pabor naman yun para sa kanya, gawa ng kahit papaano gusto rin niyang makarating sa ibang lugar. Ang kaso lang, nang mapadpad sila sa lugar ng Borongan, nanlumo siya sa kanyang nadatnan. Kung ang bahay nila sa kanilang probinsya ay malaki, yung tinuluyan nila roon ay parang barong-barong. Literal na 2 katao lang ang pwedeng tumira, kaya hindi siya gaanong komportable. Maarte kasi itong si Pelik Pinuno, gawa ng may medyo pagkabading ito. Mabuti na lang habang tumatagal sila roon, unti-unti na rin siyang nasasanay sa kanilang sitwasyon. Wala naman kasi siyang pagpipilian, kaya tinanggap niya ang sakung anuman ang tadhana nila roon. Sa nakalipas na 6 na buwan, naging maayos naman ang lahat. Kahit papaano nakakaluwag sila dahil na rin sa matindi nilang pagtitipid. Minsan nga, 1 buong buwan silang nagtutuyo para lamang may maipadala sa kanyang mga kapatid. Wala naman yung problema sa kanya, lalo pat sanay siya sa ganoong pagkain. Ang importante, wala silang sakit ng nanay niya at nakakapagtrabaho ito ng maayos. Bilang nagmula sa angka ng ordinaryong pamilya, mula pagkabata wala siyang karanasan sa mga nilalang na hindi nakikita. Nakarinig siya ng kwento patungkol dito, pero hindi niya ito sineseryoso. Kagaya ng marami, di rin gaanong naniniwala si Pelik sa mga ganoong nilalang. Aminado kasi siyang wala siyang interes sa mga ganoong bagay, lalo pat iba naman ang kanyang hilig. Subalit dumating ang araw na may nasaksihan siyang kakaibang bagay sa lugar nila. Ayon sa kanya, bandang hapon ng Biyernes habang naghihintay siya sa labas ng pinagtatrabahuhan ng nanay niya, may nakita siyang isang lalaking may hila-hilang kariton. Tauhan ito ng pamilyang pinagsisilbihan nila, kaya yung hila ng kariton nito patungo sa malaking bahay. Habang pinagmamasdan niya ito, wala naman siyang napansin doong kakaiba, pero nung dumaan ito sa kanya, nakita niya sa kariton nitong hinihila ang isang putol na kamay ng tao. Napakaputla na nito na parabang naubusan na yun ng dugo. Natatakpan din yun ng mga damo, pero hindi maayos ang pagkakatago rito. Nung masilip niya ito, dali-dali siyang tumalikod na parabang walang nakita. At nang makalayo na ang lalaki, agad naman siyang naglakad papalabas ng bahay. Sa parte na ng kalsada niya hinintay ang nanay niya, sa takot na baka makakita na naman siya ng ganoong bagay. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating ang kanyang ina. Araw noon ng sahod, kaya habang naglalakad ito, napakasaya nito. Paglapit nito sa kanya, agad siya nitong inabisuhan na kakain sila sa labas. Dagdag pa nito, mamimili sila ng kanilang mga kailangan sa bahay at magpapadala na rin yun sa kanyang mga kapatid. Nang marinig naman ito ni Pelikot, tumangulang naman siya habang patuloy na naglalakbay sa kawalan ang kanyang kamalayan. Kahit marami na silang pinag-uusapan, sadyang hindi niya pa rin maisip kung ano ang nakita niya. Maya-maya pa,
Pagdating nila sa karinderya, masaya sila roong naupo at namili ng kanilang kakainin. Anak, pansin ko kanina ka pang tulala dyan. May nangyari ba? Magsabi ka nga sa akin. Meron ka bang problema? Bungad na wika ng nanay niya habang nakatingin sa kanya. Naramdaman kasi nitong malalim ang kanyang iniisip, kaya hindi nito maiwasang mag-alala. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bahagya naman siyang napatingin dito. At kahit masama ang kanyang pakiramdam, pinilit niyang umaktong normal sa harap nito. Ngunit kahit anong gawin niya, sadyang hindi siya makakatakas sa tingin ng nanay niyang tumatagos sa kanyang kaluluwa. Hindi nagtagal, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, agad niyang ipinagtapat dito ang tungkol sa kanyang nakita kanina. At nang marinig naman yon ng nanay niya, bigla itong napatahimik. Ang sabi nito, hindi nila pwedeng pag-usapan ng tungkol sa bagay na yon sa harap ng maraming tao. Baka kasi marinig ito ng mga kakilala nito. Dagdag pa nito na, kailangan nilang mag-ingat sa kanilang mga sasabihin dahil dayo lang sila sa lugar na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya umimik. Nakita niya kasing seryoso ang mukha nito, kaya alam niya na hindi yun nagbibiro. Matapos naman nilang mapag-usapan ng tungkol doon, kumain sila na parang walang nangyari. Pag-uwi nila ng bahay, dito na nila pinag-usapan ang kanyang mga nakita. Kahit wala sila roong kasama, pabulong ang kanilang naging pag-uusap para masigurong hindi ito maririnig sa labas. Ayon sa nanay niya, hindi siya nagkamali sa kanyang nakita. Totoong kamay ng tao ang dala ng katrabaho nito, gawa ng siya mismo ilang beses nang nakasilay ng ganoong bagay. Ngunit sa kabila nun, hindi ito nakaramdam ng pagkabahala. Bago pa man kasi ito magtrabaho bilang katulong, ipinagtapat na ng amo nito ang tungkol sa pagiging aswang ng kanilang pamilya. Mariin din itong inilahad na maliban sa mga kasambahay, purong mga aswang na ang nagtatrabaho doon. Yung nakita niyang humihila kanina, yon ang nagdadala ng pagkain sa amo nila. At yung mga manggagapos ng damo sa bakuran, ang siyang naghahanap nito tuwing gabi. Ang mga nag-aalaga naman ng hayop, ang siyang bantay ng pamilya sa oras na merong manghimasok sa lugar nila. Pagtatapat pa ng nanay niya, kaya ito napasubo sa ganoong trabaho ay dahil sa kagustuhan nito na makatulong sa kanila. Hindi nito alintana na ilagay sa panganib ang kanyang buhay, alang-alang sa kinabukasan nilang magkakapatid. Huwag kang mag-alala, anak. Kapag ka nakaipon tayo, alis din ako rito. Kumapit ka lang, ha? Tatagan mo ang loob mo. Bulong nito sa kanya, matapos nitong mailahad ang lahat ng bagay na kinakailangan niyang malaman. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nakasagot. Gusto ni Pilik na tulungan ng kanyang ina, pero wala siyang ideya kung papaano ito gagawin. Bukod sa pusong babae, hindi rin siya ganong katapang para humanap ng paraan na maitakas ang nanay niya sa panganib na dulot ng trabaho nito. Dumaan ang mga araw. Di na siya nangahas na tumungo sa bahay ng amo ng nanay niya. Palagi na rin siyang nakakulong sa kwarto sa takot na baka makakita na naman siya ng mga bagay na hindi kaaya-aya. Ngunit ang ganun niyang kilos ang siya rin palang magpapahamak sa nanay niya. Isang gabi, habang nagluluto siya ng hapunan, napansin niya na hindi pa ito dumarating. Magbabandang 7:00 na noon, kaya medyo nag-aalala na siya. Sa mga ordinaryong araw kasi, 5:00 pa lang ng hapon nakauwi na ito. Kaya naman pagtungtong ng 8:00, naglakas loob siyang pumunta sa pinagtatrabahuhan nito para sana magtanong. Yun nga lang, pagdating niya sa lugar na yon, nakasara na ang malaking pinto. Di kalayuan dito, naroon ang isang lalaking nakaupo sa maliit na kubo
habang tahimik na nagmamasid sa kanya. Pagtitig naman niya rito, bigla naman yung napayuko habang umaaktong hindi siya nito nakita. Nang mapansin naman yun ni Pelik, dali-dali siya ritong lumapit para magtanong. Atang, magandang gabi ho. Tanong ko lang sana, nakalabas na ho ba si Inay Nela? Kanina ko pa kasi siyang hinihintay sa bahay namin eh. Nang marinig naman yon ng lalaki, agad siya nitong inabisuhan ukol sa nangyayaring selebrasyon sa loob ng bahay. Dagdag pa nito na, imbitado ang lahat ng manggagawa, kaya posibleng naroon din ang nanay niya. Matapos naman itong makapagsalita, bigla itong tumayo habang sumasagot sa kanya. Hindi kami pinayagan ni Amo na magpapasok ng hindi imbitado. Kung gusto mo, hintayin mo na lang ang nanay mo sa inyo. Hindi sila rito aabuti ng umaga. Matatapos ang okasyon, bandang hating gabi. Kaya sa mga oras na yan, nakauwi na siya sa inyo. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nagsalita. Nag-aalala man, pinili niyang umuwi at maghintay. Bagaman puyat na puyat, minabuti niyang huwag matulog para makita niya ang kalagayan nito kapag nakauwi na. Ang kaso lang lumipas na ang hating gabi, wala pa rin ni kahit anino nito sa bahay. Maya't maya na rin ang pagsilip niya sa bintana, ngunit sa kasamaang palad wala siyang nakita. At pagtungtong ng 3:00 ng madaling araw, tsaka pa lamang ito kumatok sa pintuan ng bahay nila. Pagod na pagod yung nanay niya, para bang napakabigat ng mga naging trabaho nito sa nangyaring okasyon. Kaya kahit gusto niya itong kausapin, hindi na ito naging posible. Kinabukasan, bandang 8:00 na ng tanghali ito nagising. Pagtayo nito sa higaan, dali-dali niya itong nilapitan bit-bit ang isang tasang kape. Pagharap nilang dalawa, napansin niya na napakalalim na ng mga mata nito na para bang hindi ito nakatulog ng maayos. Dala ng pag-aalala, sinubukan niya na itong kausapin. At para naman hindi ito mabigla, sinimulan niya ito sa pangungumusta sa naging trabaho nito sa mga nagdaang araw. Nang marinig yon ng nanay niya, napangiti lang naman ito sa kanya habang sumasagot. Ang nakakapagtaka lang, sa dinami-rami ng naikwento nito sa kanya, parang wala itong maalala sa nangyaring okasyon noong nagdaang gabi. Makailang beses din itong inisip ng nanay niya pero lahat ng detalye sa utak nito ay tila bang nabura. Nang mapansin naman ito ni Pelik, dito na nagsimula ang kanyang paghihinala. Kumbinsido siya na may ginawang pamilyang yon sa kanyang ina, kaya naman kahit natatakot, pinili niyang samahan ito. Makalipas ang 2 araw na pahinga, bumalik sila sa bahay na pinagtatrabahuhan ito para kumuha ng sahod. Yung nanay niya tuwang-tuwa na naman, habang siya punong-puno ng pag-aalala sa kanyang isipan. Pagdating nila sa bahay ng pamilya, dito niya nakita ang mga trabahador nito na halos tig-iisa ng daladalang kariton. Ang mga karitong yon, dinala nito sa hiwalay na bahay na parang nagsisilbing imbakan ng pagkain. Nakatayo ito sa 2 malaking puno ng akasya, kaya kahit umaga, napakadilim ng lugar. Hindi rin ito gaanong nalilinisan, buhat sa mga kalat nito sa paligid. At ang mas nakakapagtaka pa, kahit meron itong bintana, tila bang napakatagal na nitong hindi nabubuksan. Dala ng kuryosidad niya, humanap siya ng pagkakataon para makalapit dito. Naisip niya na wala namang mangyayari sa kanya kung sisilip lang siya. At isa pa, di naman siya magtatagal, kaya sigurado siyang walang makakakita sa kanya. Pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, doon na siya pasimpleng naglakad-lakad. Yung ginawa niya noon, simpleng pagmamasid lang sa paligid para hindi siya mapaghinalaan ng mga taong nagtatrabaho. Maya-maya pa, nang medyo makalapit na siya sa bahay na pinapasukan ng mga manggagawang may dalang kariton,
sumalubong sa kanya ang nakakausog sikmurang amoy. Hindi niya mawari kung ano ito dahil para itong pinaghalo-halong masasangsang na amoy. Ayon kay Pelik, 100 beses na mas mabaho ito sa amoy ng merkadong napabayaan. Basta, may malansa, amoy ng dugo, amoy na parang nabubulok, at ihit duming pinabayaan lang sa kung saan. Pilit niyang tiniis ang ganoong kabahong amoy, pero sa katagalan, nagpasya siyang bumalik. Hindi niya ito kayang tiisin, kaya mas mainam na bumalik na lang sa kanyang pwesto para hintayin ang nanay niya. Kalahating oras ang lumipas. Nang lumabas ito, sakto rin ang pagsilay niya sa dumaang trabahador na merong hila-hilang kariton. Pagdungaw niya sa loob nito, bumungad sa kanya ang ulo ng babaeng katrabaho ng nanay niya. Nakadilat pa ang pugot na ulo, tapos yung bunganga nito nakabuka. Sa sobrang pagkagulat noon ni Pelik, napatili siya dahilan para mapalingon sa kanya ang manggagawa. Pero nung akmang magpapang-abot na ang kanilang paningin, pilit niyang ibinahing ang nararamdaman niyang takot. Kaya nang mapansin ito ang ginawa niya, hindi ito nagduda sa kanya. Sa kanilang paglalakad, wala siyang anumang isinumbong dito. Dire-diretso lang silang dalawa na para bang hinahabol ng kung ano. Pag-uwi nila, agad niyang inilahad sa nanay niya ang kanyang mga nakita. Pilit na rin niya itong pinapaalis sa trabaho nito, pero habang kinakausap niya ito, napansin niya na wala na ito sa sarili. Napakaputla na rin ang balat nito, tapos palagi na lang yung tulala. At sa hindi malamang dahilan, naglalaway na rin yon na para bang wala na itong kontrol sa kanyang katawan. Dala ng takot noon ni Pelik, hindi siya nagdalawang isip na umalis ng borongan. At kahit hapon na, pilit siyang naghanap ng sasakyan papauwi sa lugar nila. Mabuti na lang, may pang 4:00 sasakyan noon, kaya nakaalis silang dalawa. Pagsakay nila rito, diretso na upo ang nanay niya. Di na rin yun umiimik, tapos habang nasa ganon itong posisyon, rinig na rinig niya ang mga mahihina nitong pag-ungol. Para itong hilig kong pakikinggan, pero kapag inilapit mo ang iyong tenga, maririnig mo na tunog ito ng laway na namumuo sa lalamunan nito. Pagsapit ng 7:00 ng gabi, dito na nagsimulang maglaway ang nanay niya. Walang tigil ang paglalaway nito at para hindi yun makita ng mga katabi nila, tinakpan niya ito ng kumot na daladala niya. Makalipas ang 2 oras, nakababa na sila. Pag-alis ng sasakyan, agad namang nalupasay sa lupa ang kanyang ina. Bigla ring nanginig ang buo nitong katawan, kasabay ng pagdilat ng mga mata nito. Patuloy din yun sa paglalaway, kaya bago pa lumala ang sitwasyon nito, humingi na siya ng tulong sa pinakamalapit na bahay. At nang marinig naman ng mga tao roon ang kanyang pagtawag, nagmamadali itong lumabas upang sila'y tulungan. Nang maihatid na nila ito sa bahay, bumungad sa kanya ang tatay niya na nakikipag-inuman sa mga kaibigan. Mabuti na lang, may kaibigan itong marunong manggamot, kaya nang makita nito ang kalagayan ng nanay niya, dali-dali yun doong lumapit para tumulong. Paghubad nito ng suot nitong sanbinitong inukit sa itim na kahoy, agad niya yung inilapat sa dibdib ng nanay ni Pelik. May mga katagarin yung sinambit na halos hindi niya mawari kung ano ang kahulugan. Pagkatapos naman itong gawin ng lalaki, inutusan nito ang tatay niya na kumuha ng hilaw na bunga ng pakwan at bulaklak ng talong. Nang marinig yon ng tatay niya, tinanong ito ng tinanong kung ano ang nangyayari sa kanyang asawa. Pero dahil sa nagmamadali sila, hindi ito kagad nasagot ng kaibigan nito. Huwag ka ng maraming tanong. Sumunod ka na lang. Delikado ng lagay ng asawa mo. At kung hindi natin ito mapapakain ng pinapakuha ko sa'yo, mawawala ito sa pamilya ninyo. Dahil sa sinabi nito, hindi na nagdalawang isip ang kanyang ama na umalis.
Mabuti na lang, may mga naitanim itong gulay sa likod ng bahay nila, kaya madali lang itong nakakuha. Pagbalik nito, dinurog ng kaibigan nito ang iniabot nitong bunga, sabay pakain dito. Ganon din ang ginawa nito sa bulaklak, hanggang sa dahan-dahan na nilang makita ang resulta. Ayon sa kanya, nung napakain na yon, unti-unti nang tumigil ang paglalaway nito. Hindi na rin yun kinukumbulsyon, tapos bumabalik na rin sa normal ang mga matang kani-kanina lang ay nakadilat na. Pagbalik ng ulirat ng nanay niya, halos mabilaukan ito sa mga bulaklak at bungang sapilitang ipinasok sa kanyang bunganga. Nang mapansin naman yun ang tumulong sa kanila, inutusan nito ang nanay niya na lunukin ang lahat ng kanyang kinakain. Kailangan tiisin niya ang pait nito kung gusto niyang gumaling. Dagdag pa nito na hindi pa roon magtatapos ang kanyang panggagamot dahil yun pa lang ang simula. Matapos nitong magsalita, agad na silang pumasok ng bahay. Yung mga tumulong sa kanila nagsiuwian na, maliban sa kaibigan nito. Marami kasi silang gustong itanong dito, kaya wala yung nagawa kundi sila'y paunlakan. Sinabayan na rin nila yon ng pagtagay ng alak para naman kahit papaano maging interesante ang kanilang usapan. At sa kanilang pag-uusap, dito inilahad ng kaibigan ng tatay niya ang tungkol sa kakaibang karamdaman ng kanilang ina. Ayon dito, hindi siya sigurado sa kasalukuyang pinagdadaanan nito dahil hindi siya kumbinsido na yanggaw ang nagpapahirap sa katawan nito. Dagdag pa nito na kakaiba ang mga senyales ng sakit, kaya kailangan pa nitong gumawa ng mga karagdagang pagsisiyasat para makumpirma kung ano ang kinakaharap nila. Makakatulong din ang testamento nito upang madali nilang malaman ang problema. Nang marinig naman ni Pelik ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na ikwento ang kanilang mga pinagdaanan. Habang sinasabi niya yun sa dalawa, maigi naman yung nakinig hanggang sa dito na nagkaroon ng ideya ang tumutulong sa kanila. Ayon sa antingero, kumpirmadong hindi ito niyayanggaw. Wala sa ganoong pamilya ng mga aswang na mangyayanggaw ng kung sino-sino dahil tinuturing ng mga ito na sagrado ang pagpapasa ng kanilang lahi. Kinumpirma rin ito na aswang ang mga manggagawa pero nahahana yon sa ibang lahi. Matapos naman itong magwika, muli nitong pinuntahan ng nanay niyang nagpapahinga. Pagkapa nito sa tiyan, dahan-dahan ng laki ang mga mata nito habang nagwiwika sa kanila ng, Posible kayang yanggaw ng sigbi nang ipinasok sa katawan niya? Napakademonyo na may gawa nito. Walang kasing sama. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad itong bumalik sa kinaroroonan nila. At kahit hindi pa lumilipas ang gabi, isinama nito ang tatay niya patungo sa bahay ng maestro nitong nagturo ng lihim na karunungan. Ayon sa lalaking tumulong, lagpas na ito sa kanyang kaalaman kaya kailangan na nilang humingi ng tulong sa iba. Bago rin yun umalis, mariin itong ipinaalala sa kanya na wag aabutan ng kahit na anong inumin ang nanay niya. Sa mga sandali kasing yan, posibleng uhaw na ito dahil sa yanggaw na nagtatago sa loob ng sistema nito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kaibigan ng tatay niya, hindi siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Nababahala man, pinilit niyang manatili sa tabi ng nanay niya hanggang sa dumating ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-alis naman ng dalawa, tahimik siyang naupo sa tabi ng silid. Walang imikan para hindi magising ang nanay niya. Ang kaso lang, hindi pa man tumatagal ng kalahating oras ang pananatili niya roon ng mag-isa. Nagsimula na naman itong umungol. Paulit-ulit na rin itong bumabalikwas sa kanyang higaan hanggang sa bigla na lamang itong tumayo ng tuwid. Yung tayo nito pinuno,
unat na parabang walang nakakapit sa mga buto nitong nagsisidugtungan sa bawat isa. Nanatili rin yung nakatingala sa bubungan habang humihinga ng malalim. Dala ng pagkabahala ni Pelik, mahinahon siyang nagwika rito ng, "Nay, ikaw ba yan? Anong nararamdaman mo? Nay, magsalita ka naman." Pagkasambit niya ng mga kataga, sa kasamaang palad hindi yun nagsalita. Nanatili ito sa ganoong posisyon hanggang sa biglang humarap ang mukha nito sa kanya. At sa puntong yun, napakapula na ng mga mata nito, dulot ng pagluha nito ng dugo. Natapyasan na rin ng mga ngipin nito, dahilan para magmukha itong mga pangil. Habang nakatitig yun sa kanya, unti-unting umiikot ang ulo nito. Pag-atungal nito ng malakas, bigla siya nitong sinunggaban hanggang sa maibalibag siya nito sa dingding ng bahay. Muntik na yung ikawala ng kanyang ulirat, pero pilit niyang tinataga ng kanyang loob para lamang masiguro na hindi yun makakatakas sa kanilang tahanan. May mga balimang iniinda, paika-ika siyang naglakad patungo sa pinto ng kwarto. At nang muli siyang masipat ng nanay niya, hindi ito nagdalawang isip na muling sumugod sa kanya. Sa pagkakataong yun, di lang kalmot ang kanyang natamo dahil ilang beses na rin siya nitong kinagat sa may bandang leeg at balikat. Mabuti na lang walang pangunahing ugat ang naputol nito sa kanyang katawan, kaya hindi gaanong nanganib ang kanyang buhay. Ang problema, dahil sa tindi ng tinamo niyang pinsala, hindi niya maipagkakailang nandidilim na rin ang paningin niya. Maya-maya pa, pagsuwag nito sa kanya, dito na nito tuluyang nabuksan ang pintuan ng kwarto. Tumilapo na rin si Pelik sa may bandang kusina, kasabay ng pagkawala ng kanyang ulirat. Habang wala siyang malay, paulit-ulit na nagwala ang nanay niya sa loob ng bahay. Lahat ng mga kapatid niyang tumatakbo sa loob, walang habas nitong sinusunggaban hanggang sa makalabas na yon ng kanilang tahanan. At nang makatungtong na yon ng lupa, dito na ito nagmamadaling tumakbo papalayo. Pagbalik ng tatay niya at ng kaibigan nito, tsaka pa lamang siya nagkamalay. Hinang-hinaman, pilit siyang tumayo upang ilahad ang mga nangyari. Nang marinig yon ng tatay niya, sinubukan itong hanapin ang kanyang ina. Yun nga lang, dahil sa dilim ng paligid, wala na rin itong nakita. At sa paglipas ng isang linggo, walang pahinga nila itong hinanap. Kung saan-saan na rin sila nakarating para lamang hagilapin ito, pero sa bandang huli, naging bigo sila. Ayon sa kaibigan nito, posibleng malayo na sa kanilang lugar ang kanilang ilaw ng tahanan. Kaya kahit masakit tanggapin, kinakailangan nilang yakapin ang realidad. Dagdag pa nito na, kahit hindi nito nararamdaman ang kanilang pinagdadaanan, tanging yon ang paraan upang hindi na sila mahirapan. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, walang pagdadalawang isip itong humingi ng tulong dito. Ang nais nitong mangyari, sugurin ang bahay ng amo ng asawa niya para mapagbayad yon sa mga ginawa nito sa kanilang pamilya. Dagdag pa nito na, handa siyang magbayad doon ng malaki kung yon ang kinakailangan para masamahan siya nito. Ang kaso lang nang marinig yon ng kaibigan ng tatay niya, hindi ito sumang-ayon. Dahil dito, medyo sumama ang loob ng tatay niya, pero bago pa man uminit ang ulo nito, nagdesisyon ng magsalita ang kasama nilang matanda. Tama ang desisyon ng disipulo ko, Apollo. Kamangmanga ng mga sinasabi mo. Pugso lang yan ang galit. Kaya mas magandang pag-isipan mo yan kapag kalmado na ang iyong isip. Alam mo ba, na ang mga nangyanggaw sa asawa mo'y hindi basta-bastang uri ng mga aswang. Sigbi na ng bertud na ipinatahan nito sa katawan ng asawa mo. Isang lahi ng sigbi na nasa mataas na uri. Hindi ito malimit na binibigay sa mga taong walang dugo ng sigbinan.
Kaya maaaring nag-eksperimento ang mga nilalang na yon para lumikha ng panibagong lahi. Alam mo ba ang ibig niyang sabihin? Ibig sabihin na kamit na nila ang pinakamataas na antas ng kanilang lahi, kaya ang pinapalakas na lang nila ay ang kanilang mga alaga. Sa tingin mo, kung pupunta ka roon bit-bit lamang ay sundang at tibay ng loob, makakabalik ka pa kaya? Para mo na lang ding sinabi na magpapakamatay ka na dahil wala na ang iyong asawa. Alalahanin mo, may mga anak kang naghihintay sa iyo at sigurado ako hindi ito ang gustong mangyari ng asawa mo. Maghunos dili ka. Hindi pa ito ang katapusan ng mundo. Pwedeng umiyak sa mga nawala. Natural lang yan. Pero bago ka umakto ng hindi mo pinag-iisipan, isipin mo ang mga nakadepende sa iyo at ang taong ikaw ang nagiging sentro ng kanilang mundo. Nang marinig naman yon ng tatay niya, bigla itong naging mahinahon. At kahit masakit sa loob nito, sinikap nitong tumahan sa pag-iyak. Nang mapansin naman yon ng kaibigan niya at ng maestro nito, agad niyang nagpakita ng kanilang pakikiramay. Inilahad din ito sa kanila na huwag na yung hanapin dahil gugugol lamang ito ng oras at bubuo ng pag-asang wala namang kasiguraduhan. Pilitin din nilang makapagbagong buhay nang sa gayoy maging masaya sila kahit wala na ang kanilang pinakamamahal sa buhay. Dahil dito, sinubukan nilang sundin ang payo ng magmaestro. Sa paglipas ng mga araw at buwan, may mga pagkakataong napapaiyak na lamang sila kapag naaalala nila ang naging kalbaryo ng kanilang pamilya. Dahil na rin sa trauma, kaya bumalik sa pagkalalaki itong si Pelik. Sinisi niya noon ang kanyang sarili dahil sa naging mahina siya. At kung malakas lang sana noon ang kanyang loob, hindi mangyayari ang ganoong bagay sa kanyang ina. Para naman makabawi, nagtrabaho siya kasama ng tatay niya. Awa naman ng Diyos, walang nangyari noong hindi inaasahan. At pagtungtong niya sa edad na 30 anyos, dito na rin siya bumuo ng sarili niyang pamilya. Pero alam niyo ba, na kahit may asawa na itong si Pelik, hindi niya pa rin makakalimutan ang naging kalbaryo nila ng nanay niya noong namasukan sila bilang mga trabahador ng mga aswang. Pero sa lahat ng karanasan nila sa bahay na yon, ang pinakatumatak sa kanya ay nung may makita siyang bangkay na nasa tulak-tulak na kariton. Okay, hindi to opinyon, pero gusto ko lang batiin ng happy birthday si Ronald Halbuna at ang anak niyang si Ron Daniel Palek Halbuna. Happy birthday po sa inyong dalawa at maraming salamat po sa pagsuporta sa ating channel at sa ating TikTok shop. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.